Thursday night po ngayon, kaya ang aming Medyo sunog. ayos lang yan. Matosta, maganda. Ang aming ngayon, ano ba yun na? Quick. Ang aming food ngayon na trip namin ay quick. First time po namin magluto ng quick. Pero parang first time, parang perfect na. Ano sa tingin nyo, guys? Ano sa tingin nyo? Perfect na ba yan? Hindi, dikit eh. Di, ganun talaga sa together talaga. Same like a family together. Ang hirap mag-English ng Bisaya. Ayan, sarap na yan. Pwede na yan. Kasi, palagi po kaming nag-order ng quick. So, siyempre, pagod na sa work. Kaya ngayon, Thursday night kasi, napag-anuhan namin na magluto kami ng quick. In fairness, para sa akin, parang perfect na siya. Ano ba yan? Ano na yan? Hindi naman pambinta. Pero sa pambinta talaga, perfect talaga yun. Kasi pambinta yun. Pero guys, tingnan mo. Wow! Tapos gumawa ako ng sausawan. Hindi rin ko rin alam kung yun ba'y talagang sausawan. Wait, pakita ko sa'yo yung sausawan kong ginawa. Nagdikdik po ako ng bawang. Maraming bawang para ano ba yun, na-check ako. Dami ko sinilagay nito paminta. Ayan yung sausawan na ginawa ko. Bawang, tapos nilagyan ko siya ng kunting pamintang durog, suka, tsaka kunting patak na magic sarap. Masyado akong loyal sa magic sarap eh. Kasi walang di namin alam kung paano Tubig. Wala tayong inumin. Nagtawag nga ako sa bakala. Hindi naman ako sinasagot, baka busy. Yan guys. Ayan siya, kung paano siya. Talaga namang, ay! Tatlo yan. Kakaiba po yung quick namin, hindi orange. Yellow. Yellow. Oh my God! Natatakam na kami. Magkakasama sila forever and ever. Yeah. Iba yung quick namin, magkakadikit. Tulad ng aming pagsasama namin dito sa third floor, dikit-dikit. Maganda yan, dikit-dikit. Ayan no, ay sarap niyan. Sabay-sabay tayong kumain mamaya. Kasi pangit pag isa-isa po. Dito kasi sa Doha, Qatar, pag Thursday night, parang yun yung end of the week. Parang yun yung banding ng mga mga OFW dito sa Doha. Pag alam nilang wow, Thursday night. So, mag-isip agad kung anong dapat gawin. Kami libangan lang talaga namin yung kumanta. Kahit hindi kami magagaling kumanta, kanta lang kami. So, may po tayo ngayon, itutour ko muna kayo sa aming kasi nagluluto pa po yung aking baby girl. Huwag mo ko pakita. Yeah. Masyado lang siyang ayaw niya munang humarap sa camera. Kaya kamay muna. Kamay. Ayan. Tapos ito yung kitchen namin. Dito sa flat, kami? 8 nak, no? 8 tayo. No? 8 tayo. Tapos, ayan. Malaki yung kitchen namin kasi marami kami dito. 8 kami. Tapos, ayan po yung kitchen, buo. Ayan. Tapos, dito sa sala, ayan po yung sala. Mostly, ang oras namin pag walang trabaho, dyan sa sala. Diyan kami nakaupo. Nakaka-relax. Dati, ang dami namin, kaya lang nag-uwian na sa Pinas yung iba. Love you guys in the Philippines. Love you so much and I miss you. Tapos, yan po yung aming panganay. Ang aming TV. Aming friend and best friend. Pag pagod sa work, dyan lang kami. Tapos yung among konting ayan, yan yung aming friend, best friend namin.
Siya yung nagpapawi ng aming pagod. Dito sa sala, sobrang laki. So, ayan, may partition. Ginawa ng partition kasi para dalaw-dalawa sa isang kwarto. Isang kwarto po yan dyan, partition. Tapos yun, main door. Ang main door. Ang aming dining table na hindi nawawala ng food kahit malit lang sweldo. Basta huwag pababayaan yung sarili. Pagkain talaga. Tapos, dito po tayo. Ayan, dito po yan may isang room, isang master's bedroom. Yan, dalawa din yung nandyan. May CR na sa loob. Tapos, ito yung bathroom sa labas. Tsaka, dalawang kwarto. Dyan, dalawa din sila. Ayan. Okay. Yan. So, ako, naka-base dito sa partition. Ayan. Kahit partition siya, pero maganda. So, itutour ko din kayo sa aking room with Cathy. Kasama ko si Cathy dito. Ayan, ito yung room namin. Ayan, si baby girl ko, si Cathy. Tapos, ito yung akin. So, we go inside the room. Kasi naglagay ako ng konting harang. Para kung nakabuka ka ako, hindi ako makikita ni Cathy. So, yan. Tapos yan yung aking closets, bed ko. Ayan, tsaka yung akin. The best friend ko, ayan. Hindi mawawala yan, dyan lang talaga siya. Yan. So, labas na tayo. Okay. Balik tayo ulit sa kitchen. Wala pa yung iba naming friend, nasa labas pa. So, tamang-tama lang nagluluto pa kami. Hindi mo ang cute eh. Ayan na, saan na? Oo nga, bakit talaga sa together talaga sila? Yeah, together talaga sila. So, ilang pirasong egg ang inano mo? 12, lagi pa. Ano naman, kung 12, kakainin naman yan eh. Hindi naman maksaya yan. Mamaya ubos yan, tingnan mo. Lalo pat matitikman mo yung masarap kong sausawan. Pwede na pala tayong magbinta niyan, nak, sa Pilipinas. Mamaya na nagla-live pa ako. Paano ba ako umorder? Sandali lang, mag-order. Samahan niyo ako, guys. Mag-order daw ako. Mag-order daw ako na... Ano na lang flavor kung wala? Ano na lang, kahit ano na lang? Sino? Wala ngang pera. Ano yung order? Order na lang tayo ng... Ayoko ng soft drinks. Ano ba yan? Kung mag-mood naman, si Badude na lang tawagan natin. Sana. So, wala na akong orderin. Si Inday na lang. Wala yatang pera yun. Wag na nga lang tayo mag-mood. Wala na lang mood-mood. Hi, Dan! Hi, Aiko! Aiko, pasyal ka dito, Dan, ka sa amin. Di kami nakalayas. Dito lang sa bahay. Lang pairs. Kain tayo ng quick-quick ko. Dan, bibili ka. Hindi pa namin to binibinta kasi kasi baka nakakahiya. Hindi pa perfect. Ayan Ano yan? Si Kuya, yung gusto nating kitain. Mag-hi ka lang kahit di ka pakita. Ganda. Mag-hi ka lang. Hi! Ko, kain tayo ko. Ayan. Ayan siya. Iniwan ako ni Ate Cathy. Ho. Sabi niya. Masasagutin mo. Kasi nagluluto ko ng kwek-kwek. Schedule kasi ako ng kwek-kwek. Ay ko. Pinauwi ko siya kasi inuutusan ko siya kanina pa ng quick-quick. Kaya iniwan ka niya.
Sabi ko kasi ayokong bumili ng, ayaw na namin mag-order ng quick kasi papagawa na lang kami kay baby girl. First time nga daw niyang gumawa ng ganito. Quick. Tingnan mo, first time. Pero gumawa, tingnan first mo, time niyang dikit-dikit gumawa together talaga, in fairness to, masyadong nga. sweet sila. First time Nagdikit-dikit. mo gumawa. Together and So, forever. sa isang order, 3 na. Huwag kang mag-isa-isa ng order, 3 na agad. Kasi nagdikit sila eh. Nagdikit sila. Ayun o, nagdikit parang maruya. Free delivery po, Sir Dan. Tingnan mo, te. Tingnan mo, te, pakita mo parang maruya. Biling ba kayo ng maruya, hindi quick. Hindi po siya quick maruya. Ayan po. Ko, pasyal ka dito ko. Daan ka. Kali ka dito, bilis. Lakad-lakad ka lang saglit. Dali Kali na. ka, bilis. Kain tayo. Food trip tayo. Sabi mo. Food trip. Hindi, yung iba namin mga kasama nasa layasan na. Kami dito lang kami sa bahay, taong bahay. Wala, natapos na to. Yahoo! Nakatapos na ako. Yan na na. Oo, bakit? Meron pa ba? Para talaga siyang maruya, do. Ang cute. Parang maruya, ano? Location namin, bawal dito lalaki, Sir Dan. Baka Pero, masumabot yung cellphone mo sa init. hindi. Lapit masyado. Teka lang, mag-ano lang ako. Ginagos. Pwede sa baba ka lang, bigyan ka namin quick. Nakakatuwa yung quick namin. May maruya pa. May maruya pa ba daw? Sino yung sabi? Si Aiko. Pwede, ano ba yan? Pwede, tawag nito. Wala pa kaming mga kasama dito at ano pa lang kami. Nasa labas pa sila. Aiko, nag-ano pala no? Namigay pala si Abdallah ng tip kanina. Sayang, umuwi ako. Sayang talaga nun. May panglayas na sana bukas. Wala pa dito yung singer namin eh. Oo, namigay daw. Namigay daw ng tag 50. Halika na dito, lakad ka. Yeah, it's not for me. Sa sunod na lang. Halika, pasyal ka dito. Lakad-lakad ka lang. Lapit-lapit eh. Ikutin ko pala si Inay. Check natin si Inay. Wala akong magawa. Wala pa kaming mga tao dito. Nasa layasan pa yung iba. Bakit? Sino yan? Sino? Nag-ikot yung ano. Ayan o. Si Aiko. Nagluto kami ng quick. Sabi ko, halika dito, lakad-lakad ka. Luto na yung quick. Ang cute ni nanay sa sa camera, no? Parang may parang may makeup. Punta tayo dyan sa hotel na kapitbahay natin. Hotel! Sinong meron sa hotel? Punta tayo dyan. Live. Punta tayo dyan sa hotel na kapitbahay natin. Alsad Suites? Alsad Suites? Anong meron? Diyan, saan yun? Dito, sa Alsad Central. Anong meron? Hello, manood na yan. Nanood na yan, Korean. Ay, hello, nanood ka na daw ng Korean. Sino? Si Aiko. Yun, nanonood nga siya ng Korean. Wag lang, ha. Ay, kitignan ko nga dito. Naka-live ka ba? Oo. Kanta.
Tinan ko si Kati, ang sarap ng kanyang quick inay, nagdikit-dikit. Ano? What's happening? Anong pinagkakabalahan niyo dyan? Ano may sabi? Sabi ni Aiko, kanta na daw. Hello, nanood na yan. Punta tayo dyan sa... Wala lang daw. Punta daw tayo dyan sa hotel. Nakapit bahay natin. Sino may sabi? Si Aiko. Wala lang daw. Mamasyal lang. Tapos na ako. Wala pa naman ito mga bisita din. So, nag-isip. Kaya nga. Ay, wala pa yung singer natin. Ano bang sinasaksak dito, Nakito? Gusto'y susundin. Tapos na ba? Sa'yo. Ha? Tapos na? Oo, maglalaba ka. Ito ba yun? Saan nakakunik to? Ah. Ito. Hindi natin alam ito mag-operate. Ayun. Big sa akin, di kayang mag-isa. Gustong kasama kita. Ibig ko. Asang wire nito? Teka lang. Hindi pala ito binunot. Hello. Ah. Ano yan? Ah. Magsasampay. Aray ko. Sko ang bigat. Ang hirap. Ngayon, magsasampay. O, sige na, magsalang ka na. Bye muna. Magsasampay muna ako.